Ang topic natin ngayon ay ni-request ng ating mga kaibigan at taga-subaybay na si Kain at si Derbel. Ang kanila tanong ay tungkol sa Light Reaction Regiment at ang kaibahan nito sa Special Action Force. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Gaya sa tanong ni Kain at ni Derbel tungkol sa Light Reaction Regiment at ang pagkakaiba nito sa Special Action Force ng Philippine National Police o SAP, ang Light Reaction Regiment o LRR ay ang pinakapangunahin o primer counter-terrorist unit ng Philippine Army na dati tinatawag ito na Light Reaction Battalion or Light Reaction Company dahil sa kanyang specialization sa counter-terrorism operation. At ang pagporma ng unit na ito ay sa tulong na rin sa mga US advisor, kaya ang LRR o Light Reaction Regiment ay tinatawag din na Philippine Delta Force. Alam naman natin na ang Delta Force sa US ay isa sa pinakamagaling na special forces sa buong mundo. Ang LRR ay nag-umpisa noong taong 2000 na kung saan ang mga non-commissioned officer mula sa Scout Ranger at 1st Special Forces Regiment na tinatawag na Airborne ay tinitrain ng mga American Military Advisor mula sa 1st Battalion at 1st Special Forces Group. Noong February 2001, ang American Special Forces Instructor mula sa Company B at 1st Battalion at 1st Special Forces Group mula sa Okinawa, Japan ay kanilang tinitrain at inalagaan at dinagdagan pa ang kanilang mga training noong nagkaroon ng 2002 Balikatan Exercises na kung saan ang mga naunang miyembro nito ay mula sa Scout Ranger at sa Special Forces Regiment o Airborne. Pagkatapos ng maraming taon ng pagtitraining sa ilalim ng mga American instructor, ang LRR o Light Reaction Regiment ay officially na-activate noong February 1, 2004 at sila'y pinadala o dinideploy sa Mindanao para labanan ang mga Abu Sayyaf terrorist group. At ang LRR ay responsable sa operasyon sa pag-rescue ni Grace Burnham sa kamay ng mga Abu Sayyaf noong 2006. At kadagdagan pang nagtitraining ang kanilang isinagawa sa ilalim ng US Military Instructor noong 2006 Balikatan. At ang LRR ay involved din sa ginawang rescue operation sa kinidnap na Italian pare na si Grancario Bose na siya ay kinikidnap ng mga MILF group noong 2017. At involved din ang LRR sa Manila Peninsula Rebellion na kung saan sila ay dinideployed para pigilan ang ginawang kudita sa ibang mga sundalo. At ang LRR ay laging naka-deployed sa Mindanao para magsagawa ng anti-terrorist operation. At noong 2009 ay pinapalitan ang kanilang pangalan from LRC o Light Reaction Company to Light Reaction Regiment or LRR. At kasama sila sa ginagawang Enduring Freedom, ito ay pagpipigil sa mga jihadist terrorist group noong 2009 sa ilalim ng pagtutulong ng US military personnel. At nagsagawa din sila ng mga operasyon laban sa NPA at anti-guerrilla operation against MILF at mga Moro conflict. Nandun din sila sa Manila Peninsula Siege at sa Zamboanga Crisis at kasama din sila sa 2017 Battle of Marawi. Kasama din nila ang ibang pang special forces gaya ng NABSOG. Ang LRR o Light Reaction Regiment recruits ay eksperyensyado itong mga miyembro ng Scout Ranger at Special Forces Regiment o Airborne. At ang nagtitrain sa kanila ay ang mga Amerikano ng Special Forces Officer at mga Australian SASR. At nakapag-train din sila kasama ang mga British, mga Indonesian at Malaysian Special Forces Unit. At ang kanilang mga baril na ginagamit ay ang M4, ang HK-418, ang Carbine at ang SR-25 para sa kanilang sniper. Noong mga nakarang araw ay gumawa tayo ng video at ating itinatampok ang PNP Special Action Force o SAP. Ang magkaiba sa dalawang grupo
or units ay ang LRR at ang PNP SAP ay ganito. Ang LRR o Light Reaction Regiment, ang mga membro nito ay nagmula sa Scout Ranger at Airborne or Special Forces Regiment. Matindi na ang training na kanilang nadaanan dahil dati na silang Special Forces member bago sila naging member sa LRR. Tapos dumaan naman sila ng matinding training, tapos dumaan na naman sila ng panibagong training sa ilalim ng US Special Forces Instructor. Na ibig sabihin nito, mas matindi at mas marami ang kanilang nadaan ng training kumpara sa SAP o Special Action Force. Sa Special Action Force o sa SAP kasi diretso ka na maging SAP pag nakapasa ka sa PNP Cadet Examination. Diretso ka na magtitraining sa SAP. At ang SAP o Special Action Force ay nagtitraining gamit din ang paraan ng Scout Ranger. Dumadaan din sila ng parehong mga training, hindi lang sa SAP kundi pati sa lahat ng mga Philippine Special Forces. Nagtitrain sila sa himpapawid gamit ang parachute, tumatalon sila, at sa lupa, umaakyat sila sa mga bundukin, at sa dagat, doon lumalangoy sila sa ilalim. Pero sa aktual na operasyon, kadalasan sa lupa o land operation ang kanilang ginagawa. Ang NP at terorista at Abu Sayyaf at mga Muslim rebel ay hindi naman nakapwisto sa itaas ng himpapawid. Lahat sa lupa naman sila nakapwisto. Kaya bihira lang magamit ang parasyot. At minsan mayroong tinatawag na littoral operation laban sa mga Abu Sayyaf na nagtago sa mga ilog. Pero kadalasan sa lupa ang operasyon. Habang ang LRR ay nakaspesyala sa anti-terrorist and insurgency at maraming nag-react ng video na ating ginawa nung nakaraang araw tungkol sa Philippine National Police Special Action Force o SAP. At sabi ng ilan na hindi daw magaling ang SAP dahil maraming namamatay at halos sila naubos kung matatandaan natin ang 44 SAP doon sa Masasapano operasyon. Kasi ang totoo ganito yon. Kung hindi sabihin na ang 44 na SAP na napatay ay hindi yun magagaling. Alam nyo, walang magagaling kahit sinong Special Forces sa buong mundo pag pinapalibutan kayo ng mahigit sa 600 na mga kalaban. Tapos nandun kayo sa gitna ng palaya na wala kayong matataguan at expose ang iyong mga katawan, siguradong mauubos kayo kahit ang kalaban nyo ay puro duling or puro bulag. Isipin nyo, ang kalaban nyo ay puro bulag, 500 na bulag na may bit-bit na machine gun. Siguradong mauubos kayo dahil wala kayong matataguan na sa gitna kayo ng palayan at pinapalibutan pa kayo. Kahit 50 years pa kayong nag-training, wala kayong laban pag pinapalibutan kayo na sa gitna kayo ng palayan. At isa pa, ang nangyari kasi ay suicide mission. Plano yun ni President Noynoy at ni Purisima. Nung nalaman ni President Obama at ang kanyang mga adviser na si Osama Bin Laden ay doon nakatago sa isang compound sa Abu Tabad, Pakistan, nag-train ng mahigit 3 linggo ang mga US Navy SEAL kasama na sa kanilang training ay kung paano sila makalabas sa Pakistan na buhay or walang kaswalte. At si President Obama ay nakamonitor sa aktual na operasyon, hindi siya naglalaro ng plant and zombies. At maingat na pinagmasdan ang operasyon, ang gusto ni Obama na walang kahit isang Navy SEAL na mamamatay at lahat makauwi ng buhay. Ito ay taliwa sa ginawa ni Noynoy, kaya tingnan mo na karma si Noynoy, lalo siyang nakakalbo. Bago tayo magpaalam, i-shoutout ko muna ating mga kaibigan gaya ni ATM Cardboard Creations at ni Navy of 8 at ni John De Katrupang Laagan Adventures, ni Eric James Estepa, ni Jeremiah Loyola, ni Mary Grace Demilio Mangilay, ni Dinsoy Abuera ng Alicia Bohol, at ni Joss Power, at ni Anonymous Guitarist. Ito si Anonymous Guitarist, magaling ito mag-gitara, kaso lang hindi pa siya nakilala dahil anonymous eh. Hanggang sa susunod, maraming salamat.